sa Karimuntaga atong makauban ang usa sa mga rising stars of her generation, a singer, an actress, and one of Regal Films' babies. Walalaan pa kundi ang Jensen's Pride, Emmy Conjurado. Good morning, Emmy, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hello, thank you so much. I'm so okay. Super okay ako ngayon. It's an honor po na maimbitahan nyo sa show nyo. And ngayon nasa Baguio pa talaga ako. But yeah, laban lang tayo. Buti na lang okay yung signal. Emmy, ikaw ang isa sa mga gibansagang new promising artists of your generation. O para po sa kasayuran sa tanan, paun sa baka nagsugod naman sa showbiz o paun sa pagka nga na-discover? Actually, nag-start yun ko from scratch. Kasi nag-audition ko sa mga singing contest diri sa Manila. So, ayun, hanggang sa pumunta kami sa isang event. And yung may-ari nun is producer. Kinuha kami, sabi niya sa akin, mag-audition ka dito. Pwede ka dito, naghanap sila ng singer, naghanap sila ng actress. So that time, hindi pa ako medyo mahilig mag-act. So nag-audition ako as a singer. And thankfully naman, nakuha ako. And then, ayun na, hanggang sa sunod-sunod din yung mga projects. Ingon nila, there's no elevator to success. You have to take the stairs. Ikaw ba sa imong mga na-experience naman ng mga challenges before? Yung mga challenges nga is, may mga audition na hindi ka nakuha, may mga singing contest na natalo ka. Kailangan mo mag-take ng risk sa every step na gina-person mo. Nailhan man gyud ka as singer and now you're doing acting stints kun asa usa sa imong mga biggest projects pod ang Regal Films na Santiguar ug The Ghosting. Do you have future projects ba karon na for your singing career or nag-focus usa ka sa acting? So far naman diri sa singing career ko, tuloy-tuloy lang siya. Nothing big pa naman for my career singing. For my acting career, ayun, open naman ako for acting or kung ano man yung mga projects na ibigay sa akin. Let's hope for the best. We also heard nga doon na kay ginapangandaman karon na anniversary concert this October. Kwentuhan mo naman kami about this at imbitahan mo naman ang ating mga kapuso viewers. Okay, sa lahat po ng mga kapuso dyan, sana po supportahan nyo kasi isa din po akong live streamer sa isang live application and mag-anniversary concert ako and gusto ko siyang i-held po sa Music Museum and I hope na okay and sana supportahan niyo po ako lagi. And to end this interview, unsa sab imong advice naman na mahatag sa atong mga aspiring na mga artist na gusto sa bahimong artista sama nimo? Advice ko lang sa lahat ng mga nangangarap din dyan, don't lose hope kasi just take lang ng risk and hard work lang talaga dapat kasi naniniwala ko na hard work beats talent and always be humble. Kung ano man yung naabot mo sa ngayon, lahat tayo makukuha natin yung success pag nananatili tayong nasa baba lang. And ayun. Dagan kaayong salamat, Emmy, sa time na imuhang gihatag ka namo. Padayon, more power and stay safe always. Salamat kayo. God bless! Kini ang At Home with GMA Regional TV.